na ba? Ayan, nagpe-prepare na sila doon sa labas. Try natin. Tulungan natin sila. Kakarating lang namin. Bumili kami ng mga gagamitin bukas New Year para hindi na kami sumabay bukas. Ano sila oh, preparing. Dito pala, umbos na yung dalawang lamesa. Dito mo na yung Ben. Yummy! Ay! Puta! Lubot na! Yan po, magandang tanghali. Yun. At ito na nga yung ano, yung sinulisit ni Ami sa kanila Kuya Ruben and Kuya Born. Ito na po yung ano, yung mga regalo na binalot nila kagabi. Bali ngayon na to i-distribute, papamigay sa mga bata. O say hi. Hi man yan eh. Yan na. Ito. Hello. May mga tumbler. Girl, boy, bakla to boy. Dahil namin kita kusog, nag-ano pati ka. May susunap na ako pala. Udaan na namin kita kusog. Nalalaman ka, dahil naman mga energy. Nalulubat na, kahit wala ka. Alas 2 ako talaga. Anong oras sana ano? 1. Yun. Alas 2. Alauna daw yung ano, yung simula ng pasyon. Alauna. Gagatikot man ka po na yan. Yung makakapicture. Parang gatikot nuwan. No? Kumpara ko ano. Masa na taon, no? Kuya ko chinelas, bagay sa chinelas. Oo. Kunti ngayon eh. Kumpara ng taon. May mga chinilas yun. Di ba? Loading ah. Yan na. May charger.
baga ka ba sa di camera? Ba? Sarit baga ka sa di camera? Ha? Re-re, kaysa ka kung mga nakangangan ko ba? Ayan, nagsimula na nga. Nandiyan yung mga bata, pumila na. Nakita natin. Daming tao. Baby. Yung mga pamimigay sa mga bata. Ano? Kuya, umahay ka lang tayo. Apat. Agoy mo pa. Ulo. Kumukul mo rin. Dami. Ayan, at pagluluto sila ng ano, luluto ng lugaw. Ito yung aming ano, ship. Hey, ikaw ang Malagkit. magluluto. Ikaw ang magluluto. Lutuin ko muna ano, pag-ulam. Yan, may itlog. Amoy! Ha? Tawa nga ni.
Tinapadis na lang. Ito na. Oh, ula na muna, ula na muna. Oh, partner, partner. Suway, suway. Ano naman na sa diyan? Masasalitan? Adi pin, pin adi pa. Pin adi pa pin, lato na. Eh, pin lagi, ara terus saja. Yan. Tikat! Tikat! Kanila ka? Tawain. Ate! Sa di ano? Ako saan? Pisto na, pisto! Pisto na! Ako ko lang lang saan? Ako! Oh, saan? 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 Babayi, babayi! Ikaw, gusto mo? Kaya mo! Ang barangay Kapitanan ng Kaukagan. Tama si Nuna, sabat ka sa Rocky. Buto. Sabat ka ba si Nuna sa Rocky? Hi ka, hi. Dali. Dali lang. Huwag ka ganyan. Ito YouTube ni Pa Jisoo. Yo. 1353 po. 1353. Play. Pero. Bulong, bulong. Muna, muna. Oh, dali na. Ready ka po. Wala, ba't mo mangali po? Ay, ano na ito? Kami na
Dan ba? Dan. Ada. Teresa May. Bayan, dan aku picture. Video mo naman yung pulot ah. Ah, mag-video. Kala ko mag-video. Ako naman sunod. Hindi ba yan na ano? Hindi mo na ako gamit yung pulot. Ikaw, marunong ka mag-video? Punasan mo ba? Nababasa na. Punasan mo. Yan, yan, maulan. Picture, picture. Oh, picture, picture. Ini lang po na Ya, tulong dali. Dali, tulong. Dali, tulong. Siya na yun. Ikaw, Jason. Dapat baka lang ka di, habang nagkukuha ka. $18,000. Nakuha pa.
bata na ano na mapapasaya ngayong December. At nagluto ng sopas. Dalak Beauty.
kumakain ng mga bata ng lugaw. Si Bibi, Hili, Bibi, kumain ka? Hindi yung kumain. Kain ka. Amo magkaon.
Dapat kayo ba mga igin?
Sisiksikan na yung mga bata. Mga babae muna lahat.
Kala mo singer Kala na. mo singer. Ge. Dancing queen. Ay. Ay, naglilinis tapos na yung ano, tapos na yung event.